Good morning sa lahat. Binabati ko po Merry Christmas and a Happy New Year sa lahat po, no. Ngayon ay December 24, 2021, araw ng Biyernes. Kung napansin nyo, wala ako sa driver seat ng truck ko. Ngayon ay wala akong pasok, December 24. Ngayon sana ang home time ko. Bali, ang schedule ko nung ako ay nag-umpisa sa nung last Monday, ngayon ang uwian ko para Christmas day off. Pero tinawagan ako ng fleet namin, ng dispatch na mga tagulugar tinawagan ako ng fleet namin na tinanong ako na, Marlon, is it okay for you that you will stop your trip by December 23, bali kahapon? Sabi ko naman, bakit? Sabi nila, pag 24 ka kasi ngayon is wala tayong load na maibigay sa'yo, sa akin, para ako ay makabalik ng 24. Sa akin naman, sabi ko sa kanila na that's fine, it's okay for me. Kasi kung 23 ako uwi, kagabi may time ako ma-spend sa mga anak ko, no? Tapos okay na yung ma-lose ko ang ngayong araw na to, ang kita ko sa pagdadrive ng truck. Kaya na-surprise yung mga anak ko kagabi. Akala nila na ngayong araw pa ako darating. Tinatanong ko nga yung anak ko na, how many sleeps more when I come home? Sabi ng anak ko, 1 more sleep. Bali nung kahapon. Tapos na-surprise sila nung pagdating ko sa bahay. Ngayon, break muna tayo sa yung view ng mga highway, mga truck stop, itong sa truck. Break muna tayo kasi ako ay off na. 3 days off ako, 24, 25, ay 2 days lang pala kasi 26. May rota na ako sa pabalik ng US. Baka may idea kayo kung anong gagawin ko. Kasi sa mga previous vlog ko, no, pag ganito ako, ginagawa ko yung pastime ko. Ako ay papunta sa downtown Toronto para ako ay mag Uber delivery. Kagabi, ang tagal naming natapos ng laro ng anak ko. Kung ano-ano na lang nilaro namin, hide and seek, mga sa iPad niya, kung ano-ano yung mga laro niya. Tapos gusto niya, nanonood ako doon sa tabi niya. So natapos kami ng mga almost 2 o'clock, alas 2 ng madaling araw. Kaya parang time well spent, no, sa anak ko. Kasi ilang days ako palaging wala. Tapos sa kukunting oras na ma-spend ko sa kanila, parang malaking bagay na yun para sa kanila. So yun nga, alas 2 na kaming natapos. So ngayon, tulog pa sila. Hanggang kuan pa yan makagising sila, mga alauna siguro. Ako naman, kahit late ako makatulog, talagang maaga ako makagising. Dahil sa talagang parang maboard ako, no, pag naka-idle, pag wala akong ginagawa. Nakagising ako kanina ng 5 AM. Naisip ko na mag-Uber Eats delivery muna ako. Total, wala naman akong gagawin for buong umaga. Lalabas na lang muna ako. Kasi talagang itong Uber Eats na to, big part of my heart na siya. Dahil dito, ako po ay nakapagbayad ng part sa tuition ko doon sa pag-aaral ko ng truck driving. Ang binayaran ko is almost $10,000. Tapos 60% of that dahil dito sa kita na to. Kasi matagal-tagal din akong nag-Uber Eats delivery. Pang kuan na to, pang 4 na beses na December 24. Sa previous experience ko kasi, ang December 24 and 25, ito ang pinakamalakas na kitaan, no? Kasi nga maraming delivery, lalo na ngayon pandemic, online ordering. Tapos ang mga tips, ang lalaki. Almost lahat ng deliveries may tip. Tapos kasi binabati ko sila, ginigreet ko sila, Merry Christmas, Happy Holidays, mga ganyan. PR ba, binabati ko sila. Yun, may mga tip. Almost all trips may tip. So malaki ang kita pag December 24 and 25. Mamaya makipaglaro na naman ako para hanggang madaling araw kami, para matagal silang gumising bukas para makapag-Uber ako. Napaka-special to na trabaho sa akin kasi ito ay isa sa dahilan bakit ako nakapag-aral ng AZ course, yung sa MELT program. 60% ang Uber ang nagbayad, tapos 40% si Bossing.
Napaka-supportive ni Bossing. Shout out sa iyo, Bossing. Ngayon, on the way ako sa downtown. Sa almost 4 years ko na pag-deliver ng Uber Eats, masabi ko na alam ko na lahat ng sulok ng downtown. Para kumbaga, kung sa trucking, sa pagdadrive ng truck, ako ay baguhan, newbie, walang experience. Pero dito, masasabi ko na ako ay veterano. Lahat ng sulok ng downtown, alam ko na. Hindi na ako mawawala. Mga biglang liko, alam ko lang. Kasi mahirap na, may 360, naka-monitor tayo, may eye in the sky. So, yan ang parang weather ngayon, no? Ang forecast, wala namang snow, malamig. Sana nag-snow ng malakas kasi makapadagdag yan sa mga tips. Mga 15 minutes to downtown. Doon ko na i-online kasi para doon papasok yung mga ordering. Kasi kung i-online ko dito, banda dito ang ordering. Ayaw ko dito kasi malayuan ang delivery, ang distance. Sa downtown, malapitan lang. Pareho lang kasi ang bayad, malayuan o malapitan, may certain lang limit, no? So average of 4 kilometers pag sa downtown. So pareho lang yung bayad sa 4 kilometers na yon or 0.5 kilometers pag nabigyan ako ng delivery dito na let's say 6 kilometers. So doon, malapitan, mabilisan kita. Tapos ngayon kasi ang Uber palaging nagpadala sa akin ng pa-promo na naman kasi nga nakikita nila sa system nila na ako ay matagal ng absent, hindi na active, no? Kasi na busy na ako sa pagdadrive ng tracking. So ngayon, may pa-promo sila sa akin na every 10 deliveries magbigay sila ng $60 on top sa kikitain ko sa per delivery. So $60 is 10 trips. Para sa akin madali lang yung 10 trips kasi nag-a-average ako ng 5 deliveries every hour. So in 2 hours maka 10 deliveries ako, maka $60 ako. So every 10 maka $60 ako. Malaking bagay na yon. Baka pang-ipon ko na yon. Makapag-drone tayo. Bukas na ang 25. May mga regalo doon nakabalot, nakahanda si Bossing, no? Tinitingnan ko yung mga sizes ng mga regalo kasi alam ko na ang size ng box ng mga drone. Yung DJI Mavic Mini 2, yung mga Mavic, mga Pro, ano yun. Alam ko lahat ng mga sizes ng box nila. Kaya sinukat-sukat ko, pinipil-pil ko. Parang walang drone, ha. Kasi sa tagal-tagal, ilang beses na po ako bumabalik sa Best Buy. Tinitingnan ko, hinawak-hawakan ko yung box. So alam ko na may idea na ako yung size ng box ng drone. Kaya nung mga regalo sa bahay, pinipil-pil ko, no? Parang walang drone. Kaya baka ito, makapag-drone tayo. I hope na bigyan tayo ng Panginoon ng safe driving, no? Enjoy lang. Nag-register ako dito sa Uber Eats Delivery at first dahil for the love of driving lang. Kasi talagang driving talaga ang passion ko, no? Hindi ako pwede nung ma-standby, ma-idle. Talagang ma-bored ako. Kaya nag-register ako dati. Enjoy ako sa driving tapos habang tumatagal yung kita ko parang okay din. So naging part-time ko before itong pag-deliver ng pagkain. Tapos at the same time nakakatulong ako sa community. So magandang feeling para sa akin na yun nga, yung pag-umpisa ng pandemic, lahat sirado, kami ang nag-deliver ng mga online order. So malaking bagay para sa akin na nakatulong ako sa community. Parang first essential workers kami. Tapos ngayon parang nag-level up nga yung driving ko, nag-truck driver na ako. Nakakatulong ako hindi lang sa community na to, sa bansa na, ma-Amerika o ma-Canada. Ako ay nagdi-deliver ng mga trailer ng mga pagkain. Parang nag-level up din yung accomplishment, no? Matatawag ko na accomplishment. So nakakatulong ako sa paggamit ng skills ko sa pag-driving ko. So yun, I hope maganda ang takbo ng araw ngayon. Along the way, ipapakita ko sa inyo ang mga footage. So mamaya ayos na. Nata tayo sa second delivery kay ano to, Ilona. Kanina leave at door lang. Ito kay Ilona
Meet at door. Kanina, yung first customer, 0.5 kilometers. Ito naman ngayon is 0.8 kilometers. So, malapitan lang. Kasi downtown. Pag doon ako sa uptown, yung malapit sa amin, at least 4 kilometers. Yun kalayo, no? Tapos ang bayad nun sa 4 kilometers versus sa 0.5, pareho lang. Doon yung delivery. Yan sa kondo na yan. Yan, no? Resident. Hello. Thank you so much. You're welcome. Take care. Merry Christmas. Nakadalawang delivery tayo. Dito lahat ng building na delivery ko na. Yan. Yan. Tapos doon. Ay, may pumasok. Dalawang order. In 300 meters, make a left turn at Power Street. Power tayo. Make a left turn on Power Street. Make a right turn on Sherwood Street. Tumatakbo ako, parang jogging exercise. Make a left turn on Front Hindi Street ako East. tumatakbo na para nagmamadali, no? Sinadya ko yun para kahit papano, nag-cardio. In 600 meters, make at a the right same turn time, on Parliament while Street delivering, using the upcoming right lane. Naka-exercise ako. Left turn on Distillery Lane. Hello Parts! Merry Christmas Parts! Kumusta? Nag-Uber ko, busy kayo. Gabi ko nakauli. 26 pohon, balik ko Amerika. Nag-Uber na lang sa ako kay tulog pa man sila. Laay kaayo magtambay, way buhaton. Pag mata nila, wala report dayon kay lisod na basing makuanta. Ikaw wa kay rota? Sige, ayo Parts. Shout out kay Parts Jongjong. Nasa Florida po siya. Isa po siyang trucker. Isa din siya sa mga pinagtatanungan ko, no, nung ako pa ay nagbabalak mag-tracking, mag-tracker. Shout out sa iyo, Jong. Si Jongjong ay nasa Schneider International, Schneider USA. Yan po ang streetcar ng Toronto. Ano bang meaning ng streetcar? Car siya sa street. Parang kuan siya, train, no? Na dito sa surface lang, tapos mabagal siya, slow lang. Mga gwapa ilang tindira. Mga gwapa, parison kaayo ta kay bati tagnaw. Pedestrian first. Oh, ganun dito. In 300 meters, make a right turn on Eastern Avenue.
Yan, low bridge, 4.1 meter. Hindi to truck route kasi ang truck ay 4.15 meter. Saan baka ni? Na wow, mali ako. Yung GPS ko dito ako tinuturo tong building na to. Yun pala doon sa unahan. Yan oh. Yun ang isa sa mga ma-encounter ng delivery, no? Yung mali ang positioning sa GPS, pero okay lang, ma-figure out naman natin. Same thing sa tracking. Mas malala sa tracking kasi yung experience ko before, Make a right Sa turn on tracking. Portland Street. pumasok ako ng maling warehouse kasi sa GPS doon ako pinapapasok. Eh alam nyo naman, ang truck napakahaba, 53 feet yung trailer, tapos yung tractor pa 73 lahat. Ang haba-haba. Nakiusap ako sa guard na kung pwede papasokin niya ako sa gate nila, tapos Make a right maka-U-turn turn ako. on Queen Street. May mga scenarios kasi na ganyan ang mangyayari, no? Mali ang pinapasukan na customer. Kaya sa susunod na yon, pag hindi ako sure, sa daan pa lang hinto na ako, mag four-way flashers na, hindi na ako basta-basta pumasok sa customer. Kasi minsan si GPS mali. Minsan itong mga GPS, sila mga misis natin, mga girlfriend, maling-mali ang mga instruction. Kaya hindi sa lahat ng bagay sila ay tama, di ba? Hindi sa lahat ng bagay ay susunod tayo sa kanila. Mga boss, may times na tayo ang masusunod. So you're coming from South Carolina? So you will be crossing at Pembina, Emerson border. Okay, and then from there you go inside, you ask somebody where is the parking for the out of town trucks. There is a parking space there for out of town trucks. And then to give you an idea, that parking space is closest to the building. Everything, laundry, gym, you have everything there. Yes, and then you go inside. From Sherwin, you still have to drive inside up to the fence. Yeah, there is a plug there. There is a cable. So there's two cables there. You can plug it in your truck for your engine block, and then you can plug it for the APU. So you just set it to Opti Idle and then comfort zone on. You check the weather in Winnipeg, -20. Oh my God! Drive safe, my friend. You too. Enjoy your driving. Enjoy your driving to Winterpeg. Okay, bye my friend. Drive safe. See you. Bye. Kasama ko sa training program. Ahead ako sa kanya ng 2 weeks. Palagi siyang tumatawag sa akin. Siya po ay Sri Lankan. Mabait siya. 15 years taxi driver. Tapos yun din, gustuhan niyang maging trucker. Everyday tumatawag sa akin. Ito ang pangalan niya si Indrajit. Naging friend ko na rin siya. Nandito na ako sa mga mayayaman na neighborhood. Ang mga tip dito, mga magaganda. Mali ako. Ang address na dapat puntahan ko ay 2181. Diyan, no? Nung pumasok ako doon, ang layo pa ng lobby nila. Sinabihan ako na hindi daw ito ang building, nasa kabila. Ito pala, oh, 2191. 2181. Kaya nandun, yan, yung building na yan. Pumunta ako doon sa 39th floor. Mali tayo. Na-overlook natin yung address. Minsan nangyayari kasi, no, kahit sa pagdadrive natin ng truck, na-overlook natin yung mga address. Tapos guys, naka 10 deliveries na ako.
sakto lang na nakuha ko yung pang pa-promo nila na every 10 deliveries magbigay sila ng $60. Ngayon, si bossing po ay gising na. Kaya reporting for duty na ako. Uuwi na ako. In-stop ko na yung Uber ko, yung app ko, offline na. So wala nang order na papasok. Ako ay uuwi na. Tapos maya maya, gigising na rin yung mga maliliit kong boss. Laro na naman, banding-banding. Okay na, naka 10 deliveries tayo. Baka naman siguro ay makabili tayo kahit battery lang ng drone. So yun lang guys, dito ko na tatapusin. Nais kong batiin ang lahat ng Merry Christmas. Merry Christmas lang muna, baka may vlog pa tayo ng pang Happy New Year. So Merry Christmas to all, to everyone, sa lahat ng mga subscribers. Again, Merry Christmas, Happy Holidays, drive safe, keep on trucking, and see you in my next video. Bye.